Okay, magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man panig kayo ng daigdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Aratilis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no, uh, si kapapasok lang po ng balita. Tama po kayo. Pinalitan ko po yung pamagat kasi mag-start na sana ako. Uh, biglang nakita ko itong bagong balita. Uh, yan na po. No? Uh, Kapapasok-pasok lang ng balita. Isang minuto pa lang po ang nakakalipas, nadakip na po ang uh, dating congressman Arnold Po Tebes Yan po uh, pag-uusapan din po natin, ito po yung viral po na teacher uh, na kamakailan na napanood nating lahat na galit na galit sa mga estudyante. Uh, sabi po ni Bp Sara, hindi po parorosahan. Okay. Pag-usapan din po natin, no? ito pong uh, Banko Sentral ng Pilipinas. Antindi po ng ibinaba ng, uh, ng uh, kita. No? Uh, ang Banko Sentral po ng Pilipinas ay bumagsak ang kita ng 60%. No? Billion po yan. No? Yan po mga pag-usapan natin. Ano po implikasyon yan? Ayan uh, po ang pag-uusapan natin pero bago yan kung bago ka pa lang dito sa ating channel mag-subscribe ka na dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita o sa informasyon, kaya ano pang iniintay Pindut Pindot na, okay. Ito po talaga pinakamainit na balita, hindi pa po to lumalabas kahit kanino. Tayo po ang kauna-unahang vlogger na mag uh, ano nito, mag uh, babalita nito dahil ngayon lang po isang minuto pa lang po nakakalipas, just in. No? Ito po, inaresto na ang dating kongresista na si Arnulfo Tebes Jr. sa Timor Leste. Ito po ay kinumpirma ni Pamplona Negros Oriental Mayor Janice Digamo sa News 5. Nag-text lang ang DOJ na yes, it is confirmed. I'm very happy doon sa develop na yan ayon sa alkalde. Maliban po dyan, wala na pong ibang balita tungkol po diyan no? sa, sa sa, Timor Leste ito po yan po pumapasok na po ngayon lahat ng mga jaryo uh, SMNI breaking PCIC arrest former Negros Oriental representative Arnold Potebes at Dili Timor Leste the said operation was carried out on the red notice issued by Interpol. So Interpol po pala. Ito po yung uh, ang pangalan po ng Interpol na nakahuli sa kanya. Polisiya Clientifica Edes kau Criminal. Putya, ang hirap po. Mga ano yata yan. Kung hindi Pranses, eh Portugis. No? So Interpol po ang nakahuli kay, kaya uh, kay uh, Arnold Potebes. Uh, yan lang po muna. Wala pa po tayong ibang uh, development. Uh, yan lang po ang uh, development tungkol dyan. Mamaya siguro, bago tayo magtapos, marami ng papasok na balita. So mainit-init pa pong balita, nahuli na po sa Dili, East Timor. ah uh, East Timor late. East, East Timor po. Yan po sa bansang East Timor. Uh, yan po yung... Uh, Huling sinabi na kinaroroonan ito ni Arnold Potebes dahil nga po hindi na siya nakalis dyan dahil yung kanya pong pasaporte ay pinawalang bisa na ng ating pamahalaan. Okay. Yan lang po yung uh, breaking news. So, punta na po tayo sa ating regular na programming. Ah, uh, ito po. Ito sana lang yung balita natin eh. E, inano lang natin 'yan. Ah, uh, dahil breaking news. Meron na tayo mga breaking. <laughs> meron na tayo mga breaking news. <laughs> okay. Ito po si Sara Duterte nagsabi na po uh, sa interview niya na uh, Oo oh nga, baka may kasal. <laughs> ba ito po may meron pong uh, Uh, pinahayag si, kasi tinanong po siya kung di ako nagkakamali sa isang pagtitipon dito sa may Cambodia yata o Laos uh, kung saan naroon si BP Sara. Tinanong po siya ng mga reporter, Ani masasabi sa nag-viral. So nakarating na po sa kanya yung ulat at napanood niya at uh, yung paliwanag ng teacher, no? Alam niyo po, natutuwa po ako kay BP Sara kasi hindi po siya apektado ng mga, alam niyo yun, yung, yung viral, yung may mga politiko po tayo. Bibigyan ko kayo na halimbawa, yung mga senador. Mahilig po yan yung magpadala sa viral. Eh. Naalala niyo yung ano nun, yung, yung brownout sa NAIA. Di ba? Lahat sila nagsabi, heads must roll. Ganun po yung mga initial reaction ng mga, ano, yung mga taong mahilig magpasikat. Dito po, makikita nyo po yung mga Duterte, iba po sila, no? Very calm, hindi po sila nagpapadala sa... Kasi kung, kung tutusin, nagpadala lang sila sa emosyon at sa makagustuhan na, ng nakakarami. Kaya talaga to si BP Sara, ano eh, ah, bagay na bagay talaga maging pangulo ng Pilipinas. Kasi naroon siya yung pagiging jazz niya no? Kung tutusin, pwede niyang ayunan yung mga nagwawala sa yung mga nagwawala na umaatake dito sa teacher. Pero first and foremost, umiral yung kanyang pagiging makatao, no? Ang lawak. Ito po ang lawak ng ng kanyang pag-unawa sa teacher na intindihan niya na nagalit kaya nasabi yung mga bagay na yun, no. Ito po yung yung sinisiraan nila na nananapak na ng sheriff na butangera na na talagang away-away no yan po si BP hindi ni, hindi niyo naintindihan yung pagiging makatao pag ganito po ang yan po yung ano yun, yung parang parang mahirap unawain sa mga Duterte hindi po sila ano eh, hindi po sila yung isang face lang kumbaga ang tawag po diyan multi faceted, no? Yung punung puno sila ng emosyon. Paggalit. pagsama pag sa mga kriminal, iba yung treatment nila, no? Sa kriminal, terorista, grabe po sila magalit. Mag-ama. Yan mag-ama. Pero yung sa mga pangkaraniwang tao, na alam na alam mo na hindi naman niya laging ginagawa. O palagay na natin, kahit magsungit, masungit talaga yung teacher, pero alam niya na yun ay ano eh, no? hindi po yun. Alam nila yung kasalanan na mabigat at yung kasalanan na out of emotion. No? Ang tawag po dyan yung pagiging makatao. Eh. Kaya po nilang yung galit na galit sila sa mga terorista, galit na galit sila sa mga uh, magnanakaw sa gobyerno, galit na galit sila sa mga drug lords. Pero mapagkandili sila sa mga pangkaraniwan tao. Alam din nila na hindi lahat yung mga pangkaraniwan tao, eh, yun nga, no? Eh, katulad ng lahat ng tao, marunong magalit, marunong maging masaya, etc. Pasado rin kay B.P. Sara Duterte yung paliwanag ng teacher. Kasi tinanong din siya, eh, bakit po, eh, yung ano po, yung TikTok, bakit niya po ni live? Ah, hindi niya raw alam, hindi raw alam ng teacher na naka-live siya. Kasi syempre alam ni'yo naman mahirap 'yun. <laughs> Parang 'yun ang hindi ko mapaniwalaan, BP. Medyo medyo pagalitan mo rin yung yung principal, ha? Ah? Kinakailangan hindi na maulit kasi masama ang dating naman kung pinaniwalaan natin sa lahat. Hindi naman ako maniniwala kahit ako matanda na eh hindi naman ako mapapaniwala ng teacher na hindi mo alam na nakalive ka sa TikTok. Puta, kotongan. <laughs> sa akin, tama po yun, no? Tama po yun na alam nyo yun yung yung pagiging makatao. Kailangan po yan. Yung nakikinig. Kaya po sila, di ba? Pag may napatay na sundalo, naroon kagad. Ka nakikiramay, yung pakikiramay, yung pakikiisa sa tao. Ramdam nila, kahit matagal na silang politiko, alam mo yun, nararamdaman pa rin po nila yung pakiramdam ng mga pangkaraniwan tao. Correct. Very broad-minded. Kasi kung yung mga, mga senador yan, nako, alam nyo na. Tanggalan ang eh Nakita ko yan si Tulpo. Hindi pa senador yan. Yan po ang kauna-unahang kong topic sa politika yung nakita kong pinatatanggalan niya ng lisensya yung isang teacher. Sabi ko, puta nang gugulo yung mga bata. Dinisiplina ng teacher, patatanggalan mo. Sino ka? <laughs> batas ba yan? Di ganyan ang batas. Kaya very appreciated. No? Kasi asawa ko teacher eh. <laughs> asawa ko po teacher eh. Mahal na pangalawang pangulo. Nangyayari po talaga sa teacher. Napaka-normal po. No? Napaka-normal po na magalit po yung mga teacher. Ang ang sabi ko nga, ang puna ko lang sa teacher yung nakalive siya sa TikTok. Pero tignan niyo po, kahit na anong masakit sinabi niya, hindi siya nagmura. Di ba? Kahit na anong masakit na sinabi niya, in general, hindi niya tinukoy yung isang tao para mapahiya. Alam niyo, normal yun eh. May, na, may alam nga akong teacher na pogi eh. Nung teacher pa siya eh. Tapos naging principal yung poging teacher niya. Pucha, sa galit, pinagbubunto na ng pansin. Wasak-wasak yung lamesa eh. Lamesa po yung hinahagis eh. Kasi ayaw niyang manakit ng estudyante. Eh, pero nagagalit ka talaga kahit na anong bait mo eh. Ayan. <laughs> Eh tayo tayo nga eh. Meron akong kakilalang principal. Pag may mga teacher na, pag may mga magulang na umangal na napakasungit ng teacher, sigaw na sigaw. Isa lang ang tanong ng principal na pogi din eh. You know? May pogi prinsipal principal akong kilala eh. Alam nyo, tinatanong nila sa magulang, ikaw ba hindi ka napalo ng teacher mo noong araw? <laughs> <Pasal> <laughs> pagka, Pagka pinalo yung anak mo o sinaktan, bumalik ka rito sa principal's office. Kaya kakilala kong poging principal yan. Ganun po mga katwiran. Pero pag sinigawan lang yung anak mo, pinagalitan lang, walang kaso yan. <laughs> Hindi po bawal magalit yung teacher. Ang bawal po, manakit. Uh, tandaan nyo, huh? <laughs> bawal pong manakit. Yan. Corporal pa, pero 'yung magalit, sobra naman kayo. Ano 'yan, puta, niloloko na ng estudyante. Tatawa pa rin. Ikaw naman, class, bakit mo naman ako sinasabihan na ungas? <laughs> hindi naman po pwede. Yun. Okay. Da dating, ah, da daring ba nakalagay? Pasensya na, hindi nagmamadali ako mag-type eh. Okay, dating po 'yan, dating. <laughs> <laughs> Dahil sa totoo lang, nakaranas po tayo eh. ba? Diba? Sabi nga ng ano, sabi nga ng... oh, napag-uusapan na rin lang yung mga discipline, disiplina. Ito po, yung umaangal. Tagasan ba yun yung umaangal na badingdong? Na bakit daw sila pinagpapagupit? Meron ako nabasa rito eh. Ewan ko lang kung na, naano ano ko pa. Nalagyan ko ng pantantos. <laughs> Hindi ko yata nalagyan. <laughs> ano yung sinabi niya? Inihahanda lang tayo, no? Yung mga estudyante nyo, inihahanda lang. Kasi estudyante pa lang, ayaw nyo nang pasunurin sa mga, sa mga ano? Sa mga tabas ng, uh, sa uniform, ayaw nyo pag-uniform. ayaw yung ano ayaw yung uh, uh sa sa gupit E ano po tin, ano po ituturo natin sa mga bata pag ganyan dahil sinasabi niyo na identity identity ang nabasa ko rito sabi ko as ah, sabi nung nagpost na hindi ko na, na ano, hindi ko na makita ngayon hindi ko pala natantosan ang sabi niya sa corporate world, pag nag-apply na yung mga estudyante nyo, gusto magtrabaho, susunod sa uniform, susunod na naka-ID, susunod ng, ng gupit nun sa corporate world. Ang eskwelahan, tinuturuan ng disiplina yung mga bata. Kaya kung sa eskwelahan pa lang, ayaw na nating magpadisiplina yung mga estudyante. Alam nyo kung sa totoo lang, Iba po yung mga naghihihayad sa inyo na may karapatan yung may estudyante yung pumasok na hindi naka-uniforme, may karapatan yung may estudyante, tapos aayo na na magulang. Meron akong kakilalang principal. <laughs> Dadalin yung magulang, hali po kayo. Dadalin ko po kayo rito. Ito po, bakod natin to. Lagi po namin pinagagawa yung bakod na yan lagi pong sinisira ng mga mababait nating kapitbahay. Diyan po pumapasok yung mga outsider. Ang outsider nangingikil, ang outsider nananapak na lang bigla ng mga estudyante. Kaya po namin, kaya po namin, sabi ng principal na pogi, pinag-uunoporme yung mga anak ninyo para malayo pa lang. Kasi ilan lang yung gwardiya rin natin. Malayo pa lang. Alam na ng gwardiya kung outsider o hindi yung tao. Mapupuntahan na nila. Kung lahat ng estudyante natin, walang uniforme lahat. Huhulaan ng mga gwardiya kung may napasok na na outsider. dali lang i-distinguish eh. Misis. Pag lahat ng estudyante natin maayos ang buhok, walang mga kulay ang buhok ng babae, alam mo ka agad na estudyante. Pero once na pinatulan namin kayo na kahit na ano pwede nang isuot, mukha ng outsider, pati anak nyo. Alam nyo, may mga simpleng mga practical po yan. Pag napaliwanag po ng mga principal sa teacher yan at napaliwanag po ng teacher yan sa mga magulang, Susunod po eh. Alam nyo kung sino yung mga palaangal dyan sa mga PTA? Total DepEd na rin lang pinag-uusapan natin. Yung mga magulang na hindi umatend <laughs> ng mga PTA meeting. <laughs> Siguro yan si Tulpo hindi umatend ng PTA yan. Galit na galit sa PTA. Totoo po yun. Importante po yung ID. Kala nila, papahirapan. Libre naman. Libre po ID. Alam niyo po ba, libre ang ID sa DepEd? <laughs> Bibigay yung estudyante nyo. Papa-picture lang siya. Marami po akong, marami po ako, marami pong karanasan yung kakilala kong principal na pogi. Na. mga very practical po. Yan, katulad po niya yung mga teacher. Bakit hindi mo ayun na ng teacher? Lahat na lang kawawa ang teacher. Kaya maganda po to DepEd Secretary si si Sara Duterte. Nung iba po yung Depend Secretary, po Suspended na kagad yan, teacher na yan. Kaya yung mga teacher naghimotok ngayon. Yung mga teacher, alam nyo dapat ang reaction ng mga teacher, magpasalamat. Franz Castro. <laughs> dapat nagpapasalamat ka sa Depend Secretary. Dapat pinagtatanggol niyo mga teacher, di ba? dapat may pasalamat din kayo. Magpasalamat dapat kayo. Sama sa DepEd Secretary, 'di ba? Kasi yung teacher pinangalagaan niya eh, Laban sa batikos ng konsino-sino. Kaya po ako pag sinabi ko po na na tungkol sa DepEd na pag-usapan po natin yung mga deko-dekorasyon na yan. Pabor, Pabor na pabor po sa teacher yan. Kasi po, kakilala, may kakilala talaga ako. Lagi ko nakakakwentuhan yung gwapong-gwapong prinsip. <laughs> Correct po, magaling. Isa pang magaling sa DepEd ngayon. Alam niyo po ba na merong uh, merong mga ghost students daw? Binabanatan si Bipisara eh. Ah, buhat lang si Bipisara. Uh, nagkaroon na ng mga ghost student. Alam niyo po, ang ibig po nilang sabihin ng go student, ganito po yan eh. Yung mga private institution po, no? Yan po mga private institution na yan. Eh, private school. Ah, meron po tinatawag na gaspe. Siyempre, batas yan eh. Ako, tutol ako dyan eh. Tsaka yung principal na kausap ko lagi, tutol dyan sa mga ganyan. Yung bibigyan mo ng pera yung mga private school. <laughs> Para mag-accommodate. Kasi totoo naman na uh, babagsak talaga yung private school. Alam nyo po ang lamang, eto ha, baka hindi alam to ng mga nagpaparal sa private. Kung ang private school mo, yung katulad ng mga Lasal, uh, Ateneo, yan. Mataas talaga quality ng education dyan. Pero yung sa mga sa atin po, noon kasi panahon natin, natatandaan nyo, pag sinabing taga private school ka, uy, private school po tiyah, Big time diyan ah. Maganda turo, di ba? Ang advantage lang po sa ngayon po ang magagaling na teacher, eto magreal talk po tayo. Huwag po maging proud po kayo kung ang estudyante yung yung anak niyo maliban po sa malalaki, may malalaki talagang private school, yung mga Pinatatakbo ng madre, pinatatakbo ng mga pare. Yan magaganda talaga dyan kasi mahal eh. Mahal bayad eh. Pero yung mga pangkaraniwang uh, private school, mas maganda po sa public kasi ang laki po ng depresya ng pasweldo sa teacher sa private school at sa public. Kaya pag pumasa po ng board exam yung mga teacher, kaya kita niyo sinasabi ng teacher, o kayo sa board exam? Lagi yun eh. Kasi importante sa kanila yun eh. Ang tingin ko doon sa teacher, ang tagal bago po mas... <laughs> Kaya parang proud na proud siya. May mga tao kasi na... Yung kakilala kong principal. <laughs> Kaya po, mas magaling na po ang turo ngayon sa public. Ang problema lang, sobrang laki. Sobrang laki ng populasyon. Yung po doon lang po natatalo. Yung uh, private public school. Pero yung galing na mga teacher, naroon na yung magagaling na teacher in general. Ha? Pero siyempre, kasi ang taas mo talaga ng sweldo ng teacher na kumpara sa mga private school na pangkaraniwan. Kaya ang, ang pangarap lahat ng mga teacher sa public school, private school, pumasa sa board, makalipat sa public. Ayan po yun. Kaya nasa mabuting kamay po kayo, basta yung may puso po para sa mga teacher, ang department head, eh okay, okay na okay po yan. Uh, maraming salamat po, BP Sara. Okay, punta na po tayo rito. Alam niyo po, nakakalungkot, no? Kanina binalita natin yung bumaba po tayo sa ranking ng yung yung ano po yung listahan po yung mga bansang uh, gustong pag-invest, no, yung yung mag-invest yung mga tao, ang baba po ng ranking natin. Pangatlo po tayo sa pinakamababa sa is hindi lang po pala is ay ah, hindi lang po pala Southeast Asia. Yun. Kasama po yung East Asia. Pangatlo po tayo sa pinakamababa ang ranking no sa mga bansang gustong uh, mag mag uh, mag-invest ng mga investors. Eh, sana nakikinig kayo, mahal na Pangulo. Uh, yan po yung sinasabi na walang epekto yung pag-iikot ninyo. Kung hindi nyo naaayos, yung, yung mga kahit na anong galing nyo mag-sales stock kung mismo yung produkto ang hindi masarap, di ba? Kung yung mismong produkto nyo yung ayaw bilhin, wala wala walang sales stock na mas maganda pagandahin natin yung produkto natin ano ba yung binebenta natin yung Pilipinas ang layo po eto po pagbagsak po 60% imagine magkano po yung kinita natin nung 2020 kumita po yung uh, yung uh, BSP Bangko Sentral 63.73 billion ngayon po nung 2023 hanggang December, 25.53 na lang. 60% po ang binagsak ng uh, ng kita. Ano po ibig sabihin? No? Yung transaction po sa bangko, sa mga bangko, yung yung pumapasok po ng mga pera, konti na lang po yung nag Alam niyo yun, yung pag pagbumababa po yung yung kita ng Central Bank, konti lang po yung mga nag-iikutan ng pera. Mahirap po ipaliwanag 'yan eh, parang uh, sa paano ba natin simple 'yan? Yung yung nag engage po ng uh, yung nagpapasok at nagla parang gano'n, no. Yung mga pumapasok po ng puhunan na bumibili ng mga stocks, yung bumibili ng bonds, yung bumibili ng mga ano sa Pilipinas nababawasan. Kaya nga negative eh, di ba? Negative yung foreign investment. Kaya kung gusto talaga natin mag-invest, hindi lang po yung benta tayo ng benta. Yung produkto po. Kasi alimbawa, kahit tourism, kung ang tourist, kahit ba anong gawin mong commercial na sa tourism, kung bulok yung pupuntahan nila eh. Eh, swerte lang tayo. Meron tayong Boracay talaga. Pag nakarating sila sa Boracay, eh, hindi <laughs> ba? Yun po yun eh. Hindi, hindi yun eh. Yung transaction mismo ng banko. Kung mahina po yung mga transaction sa banko, ano po ibig sabihin nun? Wala pong ganong yung namumuhunan, wala pong ganong umuutang para magnegosyo, wala pong ganong, alam niyo yun? Ganun po kumikita yung banko eh. Kaya malamya. Sa madaling salita, malamya ang negosyo sa Pilipinas kaya bagsak ang kita ng Bangko Sentral. Bagsak ang pamumuhunan. Walang gaano na ienganyo na magtayo ng mga bagong bagong negosyo sa Pilipinas. <coughs> <laughs> Diwata. Buhay pa ba si Diwata? Di ba tinanggal na yung ano niya? Tinanggal na siya. <laughs> okay, tignan natin kung meron pa tayong uh, balita. Ito po, maganda po, no? Ah, uh, yun nga. Ah, uh, Chinese, Filipino Chinese Chamber of Commerce. Isa po sa pina sa po sa mga pinakamalaking ano, no? Uh, samahan ng mga negosyante rito sa Pilipinas. Simple lang. West Philippine Sea, ayusin po yung problema sa West Philippine Sea. At yung chacha, yan po yung, yan po yung naririnig ng mga investors. Eh. Teka, papasok tayo dyan. Eh, kung biglang baguhin, nagbabago sila ng konstitusyon ngayon. No? Iba po. <coughs> okay. May ma, simple actually simple lang po yung hindi naman po simple no. Uh, pero, ah pero kumbaga ang dapat lang gawin para makal, mal, malutas yung problema diyan sa West Philippines. Komplikado po kasi ko yung naisip ni Pangulong Marcos eh. Ano po yung ginagawa po ngayon ni Pangulong Marcos para po inaakala natin? Ano po yung tahakin ng ng gobyerno natin? sa West Philippine Sea. Pakikipagkaibigan, pakikipag-alyansa sa malalaking bansa tulad na US, Japan, o meron merong uh, pupunta si pupunta ron sa iimbitahin ni ano ni Biden yung uh, Pilipinas at yung Japan uh, sa Australia, pumunta sa Europe, sa Germany, nakikipag ang dami nating kinakausap samantalang simple lang. Ito po, napaka-practical na sinabi ni Atty. Panelo. Sa WPS, West Philippine Sea, makipag-usap lang yung Pangulo natin sa Pangulo ng China. mag o -oh. Kaysa kung sino-sino po yung kinakausap natin bansa na anlalayo po. Di po ba? Kung kanino tayo may conflict, doon po tayo makipag-usap. Ang dami po nating effort. Sa totoo lang, bibili tayo sa Czech Republic, pumunta tayo sa Australia, Nag, nagsalita tayo sa kanilang Congress, uh, dadayuhin na naman natin yung US, kasama ng Japan, may balikatang exercise pa. Ang dami po nating effort. Ang simple lang po nang dapat gawin. Kung ito ang ating problema, pangunahin natin problema, mag-usap tayo. Paano po ba? Back to the drawing board. Kinukundinan nyo yung ginawa ni Duterte, eh yun ang pinaka-effective. Wala tayong ganong problema sa China. <clears throat> Ay hindi, Caitlin, ano ko eh. Eh, eh, sinemonan ko kasi yung mga eh, sabi ko kasi hindi ko ilalabas yon. Ayaw kong pagpiestahan nitong mga hinayopak na. Sasagutin ko na lang yung mga yan. Alam ko na ko diyan sa patuloy na naninira sa akin na manyak ako. Eh. Meron naman akong ibang channel, doon ko sila sasagutin. Doon ko kayo sasagutin, ha? <laughs> Mag-imbita kayo. <laughs> Wala nanonood gano'n doon, eh. Kayo dun, tambakan nyo ko ron. Yun lang pagkukwentuhan natin. Manyak ba talaga si Badong? <laughs> dun. Hindi na rito. Main channel ko to. Eh. Dito, purely pang matatalino. Pang matatalino to. Dun tayo magkwentuhan, balasubasan sa may pindot na TV. Yan. <laughs> Gusto nyo yan, ha? Aba ka. <laughs> Akala, man namamatol ako. Yung hilo, huling pinatulang ko sa may, sa may boxing eh, durog-durog eh. <laughs> okay. Ito po, tapusin po natin. May maganda po ako nakita, no? Ayon po, mes, Eto po ay isang, uh, isang post po rito. Tungkol po sa resort owner. Sa resort owner dun, dun sa May chocolates Basahin ko lang po ah. <laughs> Kaya nga, hindi ko rito sila masagot kasi ang dami po rito. Seryoso po ito eh. Marami naman ako kakon channel. Dun ko na lang yung mga hindi seryoso. <laughs> yan, tama yan. Pucha, makikita nyo ako kung paano ako makapagbardagulan. <laughs> yung walang gano nanonood sa akin. <laughs> Doon lang. Ito po yung resort owner sa Chocolate Hills. Ayon sa resort owner, nagulat na lang siya nang biglan nagkaroon ng Chocolate Hills sa paligid na resort niya. <laughs> tawa ako ng tawa. Minsan natatawa ako sa mga joke eh. Yan po ang joke na yan. <laughs> Nagtayo siya na resort, nagulat siya. Puta, may chocolate hills. <laughs> hindi ko joke yan. Nabasa ko lang. Kung hindi kayo natawa, eh, pang matalino kasing joke. <laughs> yan lang po ang ating topic. Pwede na po tayo magbasa ng inyong mga komento. Pwede po kayong magpakape, pwede po kayong magtanong, uh, pwede po kayong... Uh...